Himas rehas ang dalawang hinihinalang tulak ng ilegal na droga matapos masakote ng mga otoridad sa ikinasang bypass operation sa Barangay Concepcion Grande, Naga City nitong madaling araw ng Agosto 6. Kinilala ang mga sospek na sina Robert, 35 anyos, may asawa, residente ng Magnolia Street, Baliwag, Viejo, Minalabak, at Mark, 34 anyos, may kinakasama, residente ng Zona 4, Barangay San Agustin, Bulacan, Camarines Sur, kapwa mga magsasaka. At itunuturing ang dalawa ng mga high-value individual. Nasabat sa operasyon ang 15 piraso ng hinihinalang shabu na nagtitimbang ng higit kumulang 60 gramo na may tinatayang standard price na higit kumulang 400,000 pesos. Maliban sa droga, naasamsam rin ang 2 kalibre ng 9mm at 38 na baril at mga bala. Kaninang madaling araw, no? Bandang 4:45 AM, August 6, 2025, sa Barangay Concepcion Grande, Naga City, nahuli po natin ang dalawang suspect na si alias Robert, 35 years old, from Minalabak, Camarines Sur, at itong si Mark John, 34 years old, from Bula, Camarines Sur. Ito pong si Mark John, considered as high value individual, no? So ang operation po na ito ay pinangungunahan ng ating City Intelligence Unit at ng City Drug Enforcement Unit. At nakuhanan po natin ng dalawang revolver. Naging matagumpay ang operasyon laban sa mga sospek at ayon kay Lieutenant Colonel Pumar, ang mga dayong sospek ay patunay lamang na hindi galing sa lungsod ang mga drogang nasa sabat na mga operatiba. Isa lamang po itong patunay na wala po tayong pinoproduce na illegal drugs dito sa Naga City. Ibig sabihin, mostly or halos lahat ng pinagkukunan ng mga illegal na droga ay nasa labas ng Naga City. So, isa yun sa magandang signs na wala tayong production dito sa loob. Ano po? So, mahigpit po nating binabantayan yung mga pumapasok dito sa Naga City pagdating po sa illegal na droga. Sa kasalukuyan, nahaharap ang mga sospek sa patong-patong na kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Jan Amador, CSN.